5 senyales na happy ang iyong life. Number 1, napapangiti ka tuwing makikita mo ang mga old school pictures. Ayon sa pag-aaral na ginawa ng isang universidad sa Indiana, USA, kung lagi kang napapangiti tuwing masusulyapan mo ang iyong mga old school pictures, ito ay isang senyales na happy ang life mo. Number 2, may kapatid kang babae. Ayon sa pag-aaral ng British Psychological Society, ang mga taong may kapatid na babae ay mas positibo ang pananaw sa buhay at mabilis mag-adjust sa anumang sitwasyong kinalalagyan nila. Ang kapatid kasing babae ang madalas na tagapayo o taga-suporta, panganay man o bunso. Number 3 na senyales na happy ang iyong life, hindi ka na nagtatagal sa panonood ng TV. Ayon sa resulta ng pag-aaral na isinigawa ng Maryland University, ang taong maligaya ay mas nanaising makipagkwentuhan sa mga kaibigan, magbasa at pumunta sa mga religious service kesa sa manood ng TV. Number 4 na senyales na happy ang iyong life, mahilig kang mag-display ng mga souvenirs, mga photos. Ito ang nagpapaalala sa iyo sa masasayang sandali ng buhay mo. Number 5 na senyales na happy ang iyong life, regular kang nag-e-exercise. Mas konti ang nararanasang stress ng mga taong regular na nag-e-exercise, kaya mas satisfied sila sa kanilang buhay.